5 taong gulang ako, kung hindi ako nagkamali, nang ipinakilala ako ng mama sa aking yaya na galing probinsya. Ang werdo niya, minsan ay bigla na lang umiikot ang balintataw ng mga mata. Yung ngipin niya ay nangingitim ang gilid na tila ba nabubulok. Kulay pula pa na tila ba hindi naranas ang magsipilyo. Napapakubli pa ako sa likod ni mama sa tuwing susubukan ako nitong amuin. Ayaw ko mama, ang pangit niya. Saglit na tumingala ang mama sa kaharap. Anak, huwag kang ganyan. Bad yan, di ba? Hinawakan nito ang aking nguso. At pilit akong tignan sa mga mata. Pero ang pangit niya po talaga, mama. Mabait naman siya, anak. Hayaan mo lang siya na magpakilala sa'yo. Hinimas-himas ni mama ang aking buhok. Para siyang nag-aalo ng isang tuta para makuha ang loob. Ayaw ko talaga sa babae dahil ramdam ko ang bigat ng loob ko sa kanya. Pero ipinaliwanag ni mama na ito lang ang nahanap niyang magbabantay sa akin. Hindi raw kami makakain kung hindi siya magtatrabaho. Isang sekretarya si mama at natigil lang sa trabaho noong nabuntis ng aking ama na pumanaw sa sakit na cancer. Sa edad na 4 ako. Isang sekretarya si mama at natigil lang sa trabaho noong nabuntis ng aking ama. At ang amo ko naman ay pumanaw sa sakit na cancer. Sa edad na 4 pa lamang ako. May savings na naiwan sa akin ng papa. Ngunit ang nais ng mama ay ilalaan iyon sa aking pag-aaral upang hindi kami mahirapan. Sa huli ay nasanay rin ako sa itsura ni Yaya Imang. Maalaga rin si Yaya sa akin at kung sa gawaing bahay ay hindi rin naging problema dahil napakasipag niya. Nasanay na rin ako sa katagalan sa amoy niya na sobrang langis na may kahalo pang amoy na di ko mawari. Napag-alaman ko na wala pala itong pamilya. Kaya sa akin lahat nakatuon ang atensyon niya. Alam mo, Katya, dalaga na sana ang anak ko ngayon kung hindi siya kinuha sa akin. May lungkot sa mga mata ni Yaya Imang habang sinimulan na ikwento iyon. Sinilip ang balikat na may malaking peklat hanggang sa liig na lagi niyang tinatakpan ng patadjong. Unti-unti niya itong inilabas at ipinapakita sa akin. Na paano ba yan, Yaya Imang? Sinubukan ko pa iyong abutin para sana mahawakan. Subalit mabilis na nailayo ni Yaya ang katawan. At tinakpan na ulit ng kanyang laging dalang patadjong. Huwag mo nang hawakan, Katya. Ang pangit nito. Saway nito sa akin. Tahimik ito ng ilang sandali bago muling nagsalita. Nasunog ang aming kubo. Sinunog. Sinadya iyong gawin at wala akong magawa para iligtas ang aking anak. Kwento pa niya na nagsimula ng maging emosyonal. Ilang taon lang ako nang ikwento niya sa akin yon. Kaya pala sobrang maalaga siya sa akin. Mas marami pang oras niya na nilaan kaysa sa sarili kong ina. Noong bata ako, naroon yung pagkukumpara. Siyempre kapag bata, atensyon ang ina ang hanap. Pero lahat ng iyon ay napunan ni Yaya Imang. At eto na nga, hanggang sa nag-aaral ako. Hatid sundo niya ako. Walang day off at walang pahinga. Walang uwian sa totoong pamilya dahil wala naman daw siyang mga kamag-anak na. Kaya halos pamilya na rin ang turing ng mama dito.
Sa paaralan, hindi talaga maiwasan ang mga bully. At bilang bata ako, ay siyempre umiiyak kapag natukso ng mga kaklase. Si Yaya Emang, siya lagi ang nakadepensa sa akin. Pinagtatanggol niya ako sa mga kaklase ko at minsan sa kanya napupunta ang pambubuli ng mga kaklase ko. Kaya naawa rin ako sa Yaya. Hanggang sa lumipas ang mga taon, naging isa na akong ganap na dalaga. Ngunit si Yaya Emang ay nananatiling nasa tabi pa rin namin ni Mama. Wala naman daw siyang mauuwian. Hindi nga siya nagpapasahod mula umpisa. Ang kanya lang ay upang may matirhan at makakain lang ng tama. Ang pagiging werdo ni Yaya ay lagi kong napapansin. Ngunit nakasanayan ko na rin katagalan. Minsan nakikita ko siyang naglilinis ng bakuran at nalingat lang ako saglit. Nasa kusina na siya, nagluluto. At kung ano pang mga ginagawa. Minsan magigising ako ng hating gabi dahil maririnig ko siya sa loob na tila ba hinihingal. Ngunit bigla ring tatahimik kapag tinatawag ko na. 16 ako nang magkaroon ng karelasyon si Mama na inuuwi sa aming bahay. Noong una hindi ko matanggap, lalo na at parang adik na nakadilat ang mga mata at laging pasingot-singot na tila ba balisa ito. Kung makatitig pa ito sa akin minsan ay para akong hinuhubaran. Napansin na rin iyon ni Yaya. Noong una ay tahimik lang ito at hindi nakikialam. Ngunit noong isang beses na bigla akong hinawakan ng aking ama-amahan, ay nahuli iyon ni Yaya Emang. Matalim ang titig niya sa lalaki. Sabay-saway na bitawan ako. Ngunit humalakhak lang ang lalaki at sinabi kay Yaya na hindi naman daw pwede na si Yaya ang hawakan nito dahil matandang dugyot na daw si Lola. Kita ko ang pagtalim ng titig ni Yaya ng matalim sa aking ama-amahan. Binalaan ito ni Yaya na isa pang ulit na gagawin niya iyon ay may kahinatnan na siya rito. Baliwala yon sa akin at lalo naman sa kaharap naming adik. Ano lang ba ang kakayanan o hanggang saan lang ba ang lakas ni Yaya Emang? Babae na ay matanda pa. Kaya anong laban niya sa amang palamunin? Nag-umpisa na rin ako mabahala para sa sarili at sa Yaya. Kung isusumbong din ito kay Mama, ay siguradong depensa sa lalaki lang din ang aming maririnig mula sa bibig niya. Yaya Emang, ikaw po muna ang bahala kay Katya dahil 3 araw akong mawawala. Bilin ng Mama kay Yaya isang umagang sabay kaming mag-agahan. Maliban sa kanyang kinakasama na tanghali na ay tulog pa rin. 3 araw? Ang tagal naman. Gulat na tanong ni Yaya. Nahulaan ko kaagad kung bakit ganoon na lang kung mag-alala si Yaya Emang. Na 3 araw mawawala si Mama. Sigurado pa naman na maiiwan ang walang kwenta niyang kinakasama. Walang kwenta. Kasi anong oras na tulog pa rin. Buong maghapon nakahilata lang sa harap ng telebisyon. Si Mama ang bumubuhay. Ano yon? Yaya, may team building kasi kami at bilang may mataas na posisyon, kailangan akong nandoon. Hindi pwedeng mauna akong uuwi. Nasaan ang pagiging leader ko kapag ganoon? At saka nandito naman si Minandro. Ang tinutukoy nito ay ang kanyang batugang kinakasama. Iyon na nga eh. Baka pwede lang nadalhin mo na lang yung lalaki na yon. Yaya, huwag naman po kayong ganyan. Ma'am, para sa anak mo ang lahat ng iyon, ang pagiging madepensa ko. Alam ko naman Yaya na mahal mo si Katya, pero huwag naman pong sobra. Lumalaki na ang ulo ng anak ko.
Sumakit ang dibdib ko nang marinig iyon mula sa mismong bibig ng aking ina. Mas may pagmamahal pa ang yaya sa akin kaysa sa sarili kong ina. Hindi man lang nito maintindihan ang nais tumbukin ni yaya. Hayaan mo na yaya, ligtas naman po ako hanggat nariyan ka. Wika ko na lang. Patuloy lang ako sa pagsubo habang sinasabi iyon. Napansin ko rin na simula noong magkaroon ng bagong karelasyon ang mama, ay tila mas lalong nagkaroon ng pagitan sa aming dalawa. Hindi na nga niya ako nagawang alokin ng picnic na dati naman naming banding tuwing wala siyang pasok. Sige na, aalis na ako. Ang dami niyong drama na magyaya. Tinitigan ako ni yaya nang makaalis na ang mama. Alam ko na inaral ni yaya ang naging reaksyon ko. Masakit. Pero nginitian ko lang si yaya. Paano na lang pala kung hindi ito dumating sa buhay ko? Pakiramdam ko tuloy mas may halaga pa ako kay yaya kaysa sa aking tunay na ina. Nagising ako mula sa mahimbing na pagkakatulog nang maramdaman ang mainit na haplos na mga kamay sa aking mukha. Napabalikwas ako ng gising nang makitang sobrang dilim ng paligid. Nakapatay ang lampshade sa gilid ng aking kama. Yaya? Garalgal at nanginginig ang aking boses habang tinatawag ang aking yaya. Ngunit tahimik lang ang bultahe ng tao sa aking harapan. Aninag ko ang porma ng katawan at pamilyar sa akin, kaya bigla akong kinabahan. Kilala kita, lumayo ka sa akin. Takot man ngunit tinatagan ko pa rin ang aking loob. Alam ko na ang ama-amahan ko ito na si Minandro. Umusog pa ako para makasandig sa headboard ng kama. Niyakap ang aking dalawang paa habang nakatingala sa bulto ng lalaki na nasa aking harapan. Huwag mo na akong takutin pa, ano ba? Alam kong ikaw yan, Minandro. Hindi na napigilan pa ng kaharap ko na mapahalakhak sa tawag ko dito. Tama, ganyan nga Katya. Tawagin mo ako sa pangalan ko. Ang lambing mo pala. Kinalabutan ako nang marinig iyon mula sa bibig ng lalaki. Lumabas ka sa kwarto ko, ano ba? May balak kang masama sa akin, ano? Bakit naman magiging masama kung magugustuhan mo naman? Pagkawikan iyon ay sumampa na ito sa aking kama. Kaya mabilis din akong tumayo para makaalis sa kama at makalayo sa lalaki. Muli na naman itong humalakhak, kaya mas lalo akong nangilabot. Ano ba? Sigaw ko na napipi ko na rito. Huwag ka kasing makipaglaro pa. Alam ko naman na gustong gusto mo rin eh. Wika nito. Sabay isa-isang tinanggal ang saplot ko. Nakakadiri ka. Hindi mangyayari yan. Mabilis kong nalapitan ng ilaw at binuksan iyon. Kaya lumantad ang bulto ng ama-amahan ko. Walang saplot ang buong katawan. Napasigaw ako ng malakas sabay takip ng aking mga mata. Biglang bumukas ang pinto at bumungad si Yaya Emang na nagulat din sa nasaksihan. Ano ito? Hindi may pinta ang galit sa mukha ng matanda. Yaya! Takot na sambit ko. Nandito ka na naman para makialam, tanda. Buhay namin ito kaya huwag kang makialam. Labas. Mas lalong tumindi ang galit sa mukha ng matanda dahil sa ipinakitang ugali ng lalaki. Bastos ka. Wala kang galang. Iano naman ngayon, tanda? May magagawa ka ba? Meron, Minandro. Ang katulad mong lalaki ay hindi dapat nagtatagal sa mundong ito. Alam mo ba kung ano ang silbi mo sa mundong ito? Wala ka na roon, tanda. Pwede ba? Umalis ka na rito. Panira ka ng pagkakataon. Biglang umikot ang ulo ni Yaya Emang.
Namilog ang mga mata ko sa gulat dahil sa nasaksihan. Lalo naman si Menandro na noon ay naistatwa dahil sa kanya nakatuon ang tingin ni Yaya Emang. Tingin na nakakatindig balahibo, lalo na noong unti-unti itong humakbang papalapit sa lalaki. Anong uri kang nilalang, ha? Nanginginig ang boses ni Menandro habang napapaatras. Ako naman ay tuluyan ang napako sa aking kinatatayuan. Hindi ako makapaniwala na ang yaya ko ay isang aswang. Unti-unting nagbago ang anyo ni Yaya. Ang nanlilisik na mga mata ay lalong nagbabaga. Kitang-kita ko kung paano tinubuan ng pangil ang Yaya Emang. Maging ng mahahabang buhok nito, maging ang mahahabang kuko. Halos hindi makalabas ang boses ni Menandro habang nakanganga dahil sa takot kay Yaya. Ang mga buhok nitong mapuputi at kulot ay nagtayuan. Aswang ka. Humahalakhak lang ang Yaya nang sabihin iyon ni Menandro. Bakit parang natatakot ka na ngayon? Ilabas mo ang tapang mo. Huwag kang siga sa mga matatanda. Maging siga ka rin sa mga katulad ko. Ganyan kayong mga tao eh. Kapag nakikita niyong walang kalaban-laban, aapihin niyo. Hindi na. Magiging mabait na ako. Halos nauutal na wika ng aking ama-amahan. Ngunit umiling ang Yaya Emang ko. Ang katulad mong adik at walang kwenta. Titinulang saglit. Tapos, babalik na naman sa pagiging gago. Kaya tama rin gawin kitang pagkain ko. Matagal-tagal na rin na hindi na ako nakatikim ng tao. Nang sabihin iyon ni Yaya ay hindi na niya binigyan ng pagkakataon pang lalaki na magpaliwanag. Kaagad na tinalon ang kinaroroonan ng lalaki. Pumatong siya sa dibdib nito sa anyong halimaw. Walang pag-alinlangan na kinagat ang leeg at sinipsip ang dugo hanggang sa malagutan ng hininga. Napaluha ako habang nakatingin dito sa ganoong ayos. Hindi ko alam kung matatakot ba ako sa aking yaya o kailangan kong magpasalamat dito. Nakita ko ang lahat ng ginawa ng aking Yaya Emang. Ang paghiwa nito ng tiyan at dibdib ni Menandro gamit ang matalim na kuko. Ang pagdukot ng lamang loob ng lalaki at tila walang kahirap-hirap yung nilaman. Habang nakamasid ay hindi ko rin napigilan na magduwal. Tumayo na si Yaya Emang at pinahid ang bibig na may kalat ng dugo. Nang lingunin ko ito ay napaatras ako. Huwag kang matakot sa akin, anak. Hindi kita sasaktan. Talaga, Yaya? Hindi ko na napigilan pa ang pagpatak ng luha. Dahil iyon sa takot na lumukob sa akin. Sino ba ang gustong makaharap ang halimaw? Ang isang aswang. Hindi ko gustong gagawin ito sa ama-amahan mo, Katya. Pero alam mong wala tayong laban sa lakas niya kung mananatili tayong tao kung lumaban sa kanya. Naiintindihan ko kung ano ang ibig sabihin ng yaya. Unti-unti na rin itong nagbalik anyo bilang isang normal na matanda. Kaya unti-unti na rin napawi ang takot ko rito. Ayoko sanang makita mo ang ganito, anak. Baka lumayo ang loob mo sa akin. Kaso, wala akong ibang pandepensa sa iyo bukod sa aking pagiging aswang. Napalabi ako nang marinig iyon. Napagtanto ko kung gaano ako kahalaga sa buhay ng aking yaya. Kaya niyang isuga lahat, alang-alang sa akin. Iyon ang hindi ko nakita sa sarili kong ina. Wala na itong ibang naisip kundi sariling kaligayahan. Hindi ko naman pinagdamot iyon, pero sana naman ay maging patas naman siya sa akin na anak niya. Tuloy ay naging biktima ang kinakasama niya
ng aking yaya na isa palang aswang. Kung hindi pa sa maling gawa ni Minandro, ay hindi ko malalaman na ang nakabalot na halimaw nakatauhan sa aking yaya. Na-report namin ang nangyari kay Minandro, ngunit wala kaming binitawang salaysay sa nangyari. Ang sabi lang namin ay may halimaw na nakapasok sa bahay at hindi namin alam kung ano. Basta nagising na lamang kami at nadatnan ang katawan ng lalaki, nawasak ang tiyan at nawawala na ang ibang mga lamang loob. Masama pa rin ang loob ko sa mama sa paglipas ng panahon. Hindi rin kasi niya alam ang tungkol sa pangyayari. Ayaw ko rin na malaman niya na aswang si Yaya. Baka mamaya pagsabihan ko si mama na ang yaya imang ko ang pumatay sa kinakasama, ay ito pa ang kukontra ng ina. Ayaw ko na palayasin niya ang yaya dahil ito na lang ang nag-iisang tagapagtanggol ko sa mga masasamang loob na may ibang balak sa akin. Katya anak, sigurado ka ba talaga na gusto mo pa akong kasama matapos ang lahat ng nasaksihan mo sa akin? Oo naman yaya, kung hindi dahil sa iyo ay napahamak na ako. Kaya bakit pa ako magiging alanganin dahil narito ka? Ikaw ang lagi kong bayani yaya Emang. Dito ka lang lagi sa tabi ko hanggang sa pagtanda mo. Napaluha ang yaya nang sabihin ko yan. Handa naman siya na ipagtapat sa mama ko kung ano ang ginawa niya. Ako lang ang nagpigil na wag nang ipaalam dito ang totoong nangyari. Kilala ko ang mama. Alam ko na panig pa rin siya sa lalaki, kahit sabihin ko ang totoong kwento. Kaya mas mainam na sa amin na lang ni Yaya ang sekretong iyon. Tiwala naman ako rito na hindi ako tablahin dahil mahal ako ni Yaya. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Kasi patay na po ang adik. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig at hindi nakalimot mag-subscribe. Mabuhay kayo. Inhale, exhale.